Ayan, nandito naman kami sa Niagara. Ay, kuwanan mo sindadig di, pero kilo. Ito ang tuwa si Isabel. Nay, sana wag umulan, parang uulan. May payong kita no, mami? Nasa ba? Ay, ako naka-jacket na. Aba. Aba. Wow! Sasakay tayo dyan, baby, sa Ferris wheel. Isabel, where's the egg? Isabel, 1, 2, 3. Isabel, look at me. Isabel, look at you. Isabel. Tuwang-tuwa si Isabel, oh. Wala ka mo daw marigido. Si dinosaur yan. Paboritong dinosaur niya yan, oh. Mama, dito ka mo. Gonna ride the Ferris. Grabe si Isabel. Excited. Ano? Ma-lunch muna? Ma-lunch? O ano? Lunch muna? Okay. Lunch muna. Maganda dito pag gabi. Masakay po kita dyan at siya, no? Para mailing nito ang buong Niagara. Isabel! Picture! Oh, roller coaster. Nasaktuhan naming ano, hindi busy ang ang Niagara. Wow. Ayos. Roller coaster, Isabel. Ay! Nag-i-enjoy yung mga lola. Bell, look! Whoa! Wow, look at that! It's Frankenstein! Oh no! Oh no! Huh? Oh, let's go. You want there? You want it? Huh? Oh, there na. Oh. Picture! Oh no! Binagyo. Binagyong bahay. Binaliktad. Wow! Yan, tapos lang namin kumain. Pasyal ulit. Medyo malamig. Okay. Nakano ba nakita na mamati ko ng kuran? Ang combination ng black na. Ilolo. Oh, picture, syempre. Oh. Gaganda ng tulips din, oh. Egdi, mami. Picture Egdi. Ha? Yun yun. Watcha na lang pagbalik ta. Huli na, yaw na. Oh, sige. Okay na. Madali na pa. Oh, and dyan na yung falls, oh. Pusing tulos. Yan na. Sige, minig di pakisusuan naman sa subangan sa dako. Kadakol. Wow! Niagara, US side. Yung falls na yan. Yun yung Canada side. Ito blue side po, US. Yun. US boat, Canada boat. May sasakay ng bangka. Ayan, yan. Wow.
Sasakay namin sila mama sa ano, sa boat papunta dun sa falls. Yan. First time. Basa akong basa, bahala na. Bahala na. Basa na akong basa. Buti nga si mama nakachinelas, ako nakasapatos oh. Wala na. Basa mamaya. Ha? Yan na. Grabe. Eh malapit na pala dati eh. Ano ma, basa akong basa na. Basa akong basa. Bahala na. Yan oh. Zipline po ata dyan eh. Oo. Taas no. Nag-picture na naman kami. Lagot na naman ng $45 na rin ito. Yan. Excited si Papa oh. Yan, boat papuntang ano, Amerika yan. Aba, ready na, pa. Ayos. Aba. Yan. Magpapaulan. Iniinitan kami. Hello. Kasi mababasa kayo masyado pati lang mukha ba mababasa itong sombrero ko. Dito sa Papa. Papa. Ayos. Daddy, ano kami araw-araw kami si Mama? Digdig kayo sa camera. Dyan sa camera. Kay US. Taas. Dahil, dyan man sila nagpipicturing da. Kung sinantin, allergy na lang. Pagkalimutan na para mag... Yes. Ano po yan? Side ng Buffalo ata? Pakapagpapagpag lang. Kuri ko, nahiling araw ko. May humabol na bata. May humabol na bata. Mama, ang kopya mo ilago sa bag ko. Oh. Ha? Ilago. We are funny? Papa, sa sida, ay fun. Nakalag naman. Picturean mo kami pa daw. May humabol na bata. Isabel. Tapos pagkatapos kayo naman kulo-kulo. I don't know. Where are you going? Hindi na makagalaw. Pwede pala nila oh. Wala ka naman papabilis. Silly Isabel. Go ahead. Apa? Kapitan. Kabayan, kamusta po? Ha? Oh. Ha? Sa una, bakit tayo sa unahan? Oh? Uy, baku hindi. Unahan ni. Unahan o likod? Ay, likod. Ano, taas? Taas na lang siguro. So, abong mabasa? Abong mabasa, Oh, ito, nakakall kita ng line. Wow. Okay, taas daw. Are you ready, Belle?
Oh, magbi-video muna kami bago pumasok doon sa falls. Bago kami mabasa. Gamitin ko na lang ang GoPro bago ka mabasa ang ano namin, ang cellphone. Isabel. Isabel. Hi. Hi. Yan. Ay, badot yan. Isabel. Isabel, look. Hi. Baliktad. How to proceed. For your safety, Matalikod please pa do po not kita. stand on the benches. Do not climb, sit, or stand on the rails. If you have children, please keep them in your sight at all times. Children must walk, not run. The decks may become wet and slippery. When moving about the vessel, please watch your step and hold on to the handrail. Yan na oh. As we make our way up the knife, Yan na. look to port, or the left side of the boat, where we will Unang basa ah. Unang basa. Ah, no. inside of Niagara Falls, which in comparison is a smaller waterfall that lies far to the left of the portion of the falls and is located between Ah, unang basa pa? Hindi pa. According to scientific study and historical research, it has been concluded that the American Falls will eventually transform into a succession of descending rapids due to natural Papa, forces sa'yo mo of ko the nakasa ocean. sa video. Ha? The high Sa'yo mo flow ako rate of nakasa sa water video. causes the fall of large sections of bedrock Niagara from the Falls, American Falls, which is composed of soft shale and limestone. Though the height of the American Falls is Basa higher na. than the Canadian Yun na, Falls, umaambon na. no daredevil ever preferred to go over the Niagara Falls. All stunts were performed from the Canadian version of the falls, which is more popular with its immense water flow rate and shape. Great and natural beauty located between Goat Island and Table Rock is known as the Fortune Falls. As a natural wonder of the world, its natural beauty continues to be a holiday spot for millions of visitors from all over the world. US. Geological studies and the history of Niagara Falls Ano indicate yun, that man? Ay, ano yan? Hindi man ako to. Squared. 11 kilometers O, babay da. erosion was a major issue. Bye-bye. Bye-bye. Since then, through the deep erosion channels, the canal is used for generating electricity. Wave. Decrease the water flow. Oo, from Imal, east grabe yun. Falls into this lake. Grabe no. Significant Araw kayo nang supply kang ano, P1. There are over 500 Baha, garo sa piling. Niagara Falls. Ayun no. Oh no! Grabe, oh no, Mali. baby. Mali. Oh no. Bell. Niagara Falls introduces Grabe ang persa ng hangin. Oh no. Oh no. Are you ready? Bell, are you ready? Are you ready? Nagtatao. Are you ready? for 670 meters wide, and the depth of the river at the base of the falls. The water, the bell. Woo! Look at the falls. Grabe, ang lakas ng ano, persa. Ah! Lakas ng persa, no? Baby, look at the falls. Wow! Wow! Nag-i-enjoy ang mukha. What's that? Ah, natakot? Sa lalogo niya, nakaluwas. Look at the pool. Smile, smile, papa, smile. Mama LB, Mama LB. Daddy, daddy, mama. Put. Wow! Oh no! Wow! Hi, Falls. Grabe. Hi, Falls. Say hi, Falls. Baka paliguan talaga tayo niyan. Hi, Falls. Hi, Falls. Oh no! Isabel! Hi, Falls. yung driver nito, kabayan. Kanina. Parang sinasadya ni Kuya eh. Oh. Mama Bel mo. Quack, quack, quack. Look at the falls. Look at the falls. Look at the falls. Wow! Hi, Falls. Lakas! Yan, ikot na, babalik na. Na, sure ka? Oh. Hi, Grabe. Falls. Hi! Bye. Bye, Falls! Isabel, happy? Yes. Ito, itong punan ko sa US. Yes. Yan o. US border. US border.
They are done. Say bye-bye. Bye. In America. Kabila. Si mama pag Miss Universe, sabi na. Kawai! Kumakaway sila eh. Hi, nagkadyahay. Si mama, sige paipli, madayaon. Sige tago. Bye! Bye US! Sila daw ko niya. Bye! Bye! Basa! Chicken basa! Basa ka baga. Kumain na. Sulit! Sulit.com. Ayos! Yung isa, nagtatago. Yung isa nagtatago, madaya. Nagtatago So, kanina. hindi naman mababasa ang shoes. Ang nakakabasa. Mababasa ang shoes kasi dahil sa drops na. Drop ng ano, kapote. Pero ang Hindi face naman. mababasa talaga. Gandang experience, no? Hindi natin ito ulitin. So, never again. Unless nandito sila kuya. Sila kuya naman, sila kuya Jack. Sa kuya, malik din sa Oo. Later. Balik na kami, dadaong na ulit. Dadaong na ulit. Dadaong na ulit. Happy. Happy. Oh, hi. Hi kayo sa ano. Ano, papa mo. Hi. Hi! Hi, Bel! Cold ang hand? Papa, smile, papa. Ayun ito naka-video. Nag-enjoy? Siyempre. Siyempre! Nag-enjoy? Nag-enjoy! Oh, mga lola. Oh. Grabe, ganda ng falls. Malapitan. Basa. Hindi na. Pagkayang tanaw na sila. Tapos, Ipapaunahan mo na yan sa itatapon na to. mapapakita sa hagdan. Oo, disposable. Disposable. Dali natin na Saskatoon. Ha? Dali natin sa Saskatoon. Kung kita nag-enjoy yung mama, ay kung kita sa tulit. Tinanong ko yung mama, Pilipino talaga yung nagdadrive. sabi niya, oo, Pilipino nga. Ang galing. Ayaw magpatanggal. Ayaw magpatanggal. All done. All done. Oh, let's go. Doon naman kami sa taas. Doon. Nga pa, ayos. Ayun. Ayos. Yan. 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 Relax, relax muna. Tapos lakad na naman kami papunta doon sa taas. Yan. Yung US, dito sa Canada, no, nag-elevator. Sa Amerika, naglalakad sila pababa tapos pabalik sa taas. Ha? Oo, asa? Dyan ang elevator. Okay. Ang ganda ng mga bulaklak doon. Mga tulips, red and yellow. Isabel? Nag-i-enjoy si Isabel. Hinihinga ng candy si Lolo. 5 candies. Makaka-quarter. Operational. Kuha kang camera. Hindi. Tukaw na dyan po sa kari. Tukaw na kari. Ay, magayon dyan pa. Grabe. Magayon dyan. Rainbow, papa. Ay, dahil nakailing si Bibing Rainbow. Maluhin mo talaga. Ay, tas may kalapate pa. O, tapos maabot naman si Canada.
Canada ay mas lako lang Canada. Ano yung makulong kasi ito? Okay, yan para mas pasang ka mga isang balls. Ano? Bago kami Canada. Ano na Canada ito? Ayun, Canada. Canada yan. Bye. Ipa-chocolate ka na naman. Ma, you like? Mike ka rin maligid sa Canada, ma. Sige lang. Nasa Canada ba yan? Ay, hindi sa Al-Alsay. Mike ka rin masaan. Ay, makakala ko sa room. 5 lang. Si Isabel. 5 lang. Ano pa, Bel? This one, oh. What else? Isabel. No. Here. Katama pati. Walat niya. This one, oh. Mama, Isabel, kung oh. pinigay sa salon. This one. Ayan. Wow, may chocolate na naman si Isabel. Get the gold one, the gold one. Gold one, the gold one. Gold one. Wow. How many na? How many? 5. Enough na, 5 lang. Laki syrup. Oh, malaki yung Hershey's. Kahit yan, no? Kahit yan Ito syrup. lang. Kasi ito, wala nito sa stores dito. Yung kisses na may almond sa loob. Pero may Hershey's bar na may almonds. Pero ganito ata, wala ko nakikita. Oh, bihira. Bihira. Ayun na, ikaw mama, dito ka na. Let's go! Huh? Up? Okay. Ano yan? Wow! What's that? A playhouse. Ano man, si mama o si mama ko. Wow! Ang dami na naman nakikita ni Isabel. Kami ay papunta na ng outlet. Yan, papunta na kami ng outlet. Ha? Balloon? May candy ka na. May candy ka. Look at your candy. Oh. Look, dinosaur. Oh. What is that? Look, may lion. Look at the lion. It's right there. Oh. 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 Oh, may lion. Go there. Oh. Go there, may lion. Oh. Oh no. There's a lion. Yan, nandito na naman kami sa Niagara Outlet. Ito, mga 12 minutes drive from Niagara Falls. Ayos. Ay. May napili na si Inay. Si Isabel. Okay, banan pang butong. Weh.
Kate Spade naman. Nakabili na. Sira mong ganda lang. Diyan po. Aba. Parang siya yung magbabayad. Ito mo. Pasalubong ni Papa kay pamangkin. Jig. Mamaya. Nandito kami sa outlet ng Nike. Dito sa Niagara. Hindi na namin inikot lahat kasi alam na din naman natin ang laman. Yung mga need lang. Parang ganun. Pagod na pagod sa Niagara. Kakalakan. Ilang araw na tayo nasa kalsada. Ilang araw. Last na to. Sabado uwi na. Ay. Nakapag-shopping na ayos. Si Isabel tulog. Tapos Natulog si Isabel. After nito uwi na. Yun ang day 4 namin. Day 4 namin dito sa Toronto. Yan.